Ikaw. Oo, ikaw. Ang dami mong nakaharutan. Ang dami mong naka-talking stage. Tapos ni isa ron wala man lang nakatuluyan. Wala man lang trumato sa'yo ng tama. Lahat yon walang commitment, walang label. Ano, tiki man lang. Uy, hindi ka buffet tao ka. At dapat matrato ka ng tama. Kumbaga, pahalagahan ka. Kasi ako mahal, willing ako mag-alaga. Kaya kung gusto mo magpaalaga, kay Kim Chino ka na lang. Kaya ko with label. Huy! mahal. Ano yung sa'yo? Kim Chino yung nida. Ay, namiss kita Andito na naman ako Andito na naman ako pa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hanapin mo. Walang iba. Ako to, si Kim Chino. Makakasama mo ako 69 tayo. Diba nga, 6 to 9 p.m. tayo gabi-gabi. Pero mahal totoo tong mga sinasabi natin ngayon na usong-uso ngayon yung mga taong sweet sa isa't isa, nag-a-update, may tawagan. Tapos kinabukasan, wala na. Multo na. Hindi na kilala. Na-bored lang pala kaya ka hinarot. Diba totoo yung more than friends but less than lovers? Ang dami nyong ganyan. Na okay lang makipagharutan. Diba? Kasi yung mga ganyan tao may thrill. Nakakatakot pero nakakakilig. Grabe yung kilig na bigay. Diba? Pero kapag iniwan, ayun, trauma, nganga. Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, i-share ko ang 3 signs na panandali ang tao lang yan. As in, hindi yan tatagal sa buhay mo. Baka talagang gusto ko lang tikman. Huy! Ito, unang sign na panandali ang tao lang yan. Una, hindi consistent ang communication niya. So kapag gusto kang ng tao, mag-e-effort niya makipag-usap sa'yo kahit gaano ka busy. Kung minsan lang yan magparamdam o biglang nawawala tapos babalik kapag convenient lang sa kanya, nako po, kabahan ka na. Kasi bukas makalawa, wala na yan, nganga ka na ulit. Sayang yung investment mo sa lahat, oras, effort, harot, at syempre pera. Alam ko yan, galante ka kapag walang label, ginagastusan mo agad. Huy! Anyway, mahal. Una pa lang yan, pero parang hindi ka nakaiwas Yang kaharutan mo parang alam mong panandalian na, no? O di kaya kakabalik lang after 1 week. Pero mahal sa aking pagbabalik yung pangalawang sign naman ng panandali ang tao lang yung kaharutan mo. Hanggang 9 p.m. mo pa ako makakasama. Kaya wag mong ililipat ang radyo. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1. Metro's